sangkap ng lutong aya o kulitis sa Tagalog. Meron po tayong pinag-imay na tinapa, kamatis, sibuyas, at saka bawang. Ayun po yung aya, kulitis kung tawagin. Ito po yung tinapa namin na isda namin ngayong gabi. Manggisa po tayo. Unahin ko po yung sibuyas. Bawang. Kamatis. Iba ba? Yung durugin po natin yung kamatis. Pag medyo durog na po, ilagay na po natin yung tinapa. Ito po yung tinapa. Linimay ko. Tapos lagyan po natin ng konting patis. Pakuluin po natin ng konti, ng bagya lang po. Tapos ilagay na natin yung ating gulay. Ito po, kumukulo na. Ilagay na po natin yung gulay na aya o kulitis sa Tagalog. Ito po, pag naluto to, konti lang po, kahit na po nakikita natin ng marami, konti lang po pag naluto. Lagay ko na po lahat. Pag na ano na po nito, wala na, konti na lang po. Sayang naman po kasi kung bukas ko pa iluluto yung iba, hindi na po masarap. Kasi na ano na po, iba ng pagka, hindi na po siya press. Kung bukas ko pa siya iluluto. Takpan ko lang po. Ito po, hinalo-halo ko na po. Sabi ko na po sa inyo, kapag naluto ito, bababa siya, konti na lang po siya. Ito po, tapos lalagyan ko lang ng konting pampalasa, pampasarap ng Magic Sarap. Ayan po, palambutin lang ng konti. Hindi naman po kasi masarap kung sobrang dami ng sabaw, kaya ganito lang po yung sabaw niya. Konting ano lang po ito, luto na po. Ay, kasarap po. Masarap po ang luto ko. Yan po ang tinatawag ng masustansyang gulay na walang chemical. At hindi po binibili man po yan. Kahit na ganyan po yung gulay na yan, medyo may kamahalan na rin po ngayon. Kahit na pinupulo lang po dati sa bukid, sa mga manggugulay po. O ngayon po, nabibili na. Ayan po, ang masarap na masustansya at marami pong binibigay na benepisyo sa katawan. Ang kulitis na to, marami po siyang gamot na may bibigay sa ating katawan. Salamat po, luto na po. Ayan po. Ayan po ang masarap na gulay na walang gamot na chemical. Fresh po siya. Kain na po tayo.